Kung mabuang ka, unsa may una nimong buhaton? Bakit na? Sumpah kita may yung garapon. Sumpah ka, kailangan may kapitan. Love! Halika dito! Ginagawa mo. Halika, may pag-uusapan tayo. Love, may ako pangutana. Isa man. Magkahuman ako pangutana, kailangan mo katawa ka ha. Pag kumani mo pangutana, mo katawa ko. Oo. Okay. Ako pangutana. Buang ka man. Huwag pa kayo kumawag pagpangutana. Abin ako nangutana ka na. Sige, utro. Ito, kabitaw ka, may istorya. Di kasi mamiminaw. Utro. Oh. Utro. Na ako'y pangutana. Sige. Ikaw man ako ro pangutana ha, mo katawa ka ha. Sige, na ako'y pangutana. Saman. Kanang love. Pangutana na akon. Saman. Kung mabuang ka, unsa may una nimong buhaton? Ayaw, di ma. Kasi nga magkatawa! Kami katawanan dito! Agay! Ingon ka. Ingay lumatod ako! Ninay manatunawan na imo tunawan mong paan akon! Ingon ka. Kumani mo pangutana, mo katawa ko. Oh! Uso na ang lumuhat. Hala, kay baton ka rin sa akong pangutana! Huwag kang mag-ingon. Kapag pangutana ni mo, bato na ako. Ingon ka naman. Pangutana. Bago pa mo pangutana, ako katawa ko. Huwag kang mag-ingon nga. Ansire. Sa bagay, buang ka mang gudi ay! Buang ka mang gudi ay! Buang ka mang gudi ay! Sige! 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 Utro. Ito! Kung mabuang ka, sa man imo una buhaton! Utro, pangutana. Kung mabuang ka lagi! Una may mga buhaton! Ay, pangutana. Ubuha ka. Uso mo pangutana. Buhaton. Kasi ka magbubuha. Laro ha, utro. Utro ha. Hindi ka magbubuha. Bagay ka ka! Bagay na! Sumpah kita may yung garapon. Sumpah ka, kailangan may kapitan. Tara. Kung mabuang ka, unsa may imong unang buhaton? Unsa may katawanan? Kung mabuang ka. Mabuang ka ha, kung mabuang ka. Unsa may unang buhaton? Bagay, buang ka ba kundi ay? Mudi ka baton? Mo na to ko answer. Sa'yo masa nga to? Utro, pangutana. Utro ha. Ito. Kung mabuang ka, masay mo angay buhato, unang buhaton. Ay, kaya pagkat makibaho kayo. Kada ka rin pinusupunin mo, ha? Mo na to ka answer. Masay mo si ato? Katahin katawa. Kasi pa mabubuang ka. Mabuang ka. Muna una yung buhaton. Ka. Katawa. Ikaw ka. Buang mo na yung kaistorya na ako. Diya! Oh, diya!